magtataba. Uy, nalaglag. Hello mga Inday, mga dudong, ito na naman si Inday Baby! So ngayon, ako ay gagawa ng aking pork embutido. 2 levels ng embutido. Ng aking embutido. So meron tayo dito, 1 kilong karne ng baboy na may konting taba. 1 kilo, so ilalagay ko na siya dito. Yan, okay. Okay, and next natin ang ating si carrot. Meron tayo ditong large na carrot, 1 piraso. Inano ko na siya dun sa ating food processor. Nilagay ko na siya, kaya siya po ay pinong-pino na. Pero kung wala kayo nun, ay pwede naman kayong magmano-mano. Yun nga lang, medyo matagal. Ang next natin, yung ating bell pepper, ang ating red bell pepper. Meron tayo ditong 2 medium size. Medium size. Okay. Inano ko na rin siya sa ating food processor. Nilagay ko rin siya para po hindi po ako mahirapan. Okay, then next ko na ang aking bawang. Ayan. Dinurog ko lang din siya ng maliit. At meron tayo ditong large onion. Titimplahan muna natin yung ating giniling. And then, maglalagay lang ako. Meron ako ditong paminta powder. 1 kutsaritang paminta powder. Ayan. Dinamihan ko na yung aking paminta powder. 1 kutsarita. At 2 kutsarita na iodized salt. Yes, 2 kutsaritang iodized salt ang ilalagay ko. Ayan. At 1/2 cup ng ating pickles. Oops, may naiwan. Sayang. Simutin na natin. Okay, so ilalagay ko na rin yung aking raisins na 1/2 cup. Ang ating si raisins. Okay, haluin natin. Mukhang nahihirapan ako. So, gagamitan ko siya ng aking kamay. Total ay naghugas naman po ako. Ayan, sige, gamitan natin siya para talagang mahalong mabuti. Ayan, haluin natin mabuti. So, ayan, natapos ko na siyang haluin. So, ang next natin gagawin ngayon ay itatabi ko muna ito. Ayan, kukuha tayo ng panglagayan para dito natin, ihalo lang natin yung ating itlog dito, i-scramble lang natin. Ilalagay natin yung itlog natin dito. Yan. Meron akong 4 na itlog, 4 na pirasong egg. Okay. Yan. Scramble lang natin yan. Okay. Yan. At ang next natin ay lalagyan natin siya ng ang ating si iba, si Alaska. Pero hindi natin ito ubusin. Bubuksan ko muna siya. Okay. So maglalagay ako ng 1/2 cup ng aking iba. Yan. At next ko naman yung aking Del Monte. Maglalagay lang tayo ng ating 1/4 cup ng ating pineapple juice. At i-mix natin ang ating breadcrumbs na 1 cup na breadcrumbs. And then, i-mix natin siya. Yan, haluin lang. Haluin natin mabuti. Once na siya nahalo na, pwede na natin siyang ibuhos dun sa ating karne kanina. So, ayan. Pagpapalit natin, pwede na nating ilagay siya dito sa ating natimplahang karne kanina. Yan, ipaghalo na natin yan siya dyan. Okay, i-mix natin ulit ito. At kung gusto niyo na mas masarap pa siya, ay maglalagay tayo ng ating cheese. Okay, so magadgad muna ako ng aking cheese. Maglalagay tayo ng cheese natin para mas masarap po ang ating embutido. So malalaki pala yung nakuskus ko. May ginamit ako ditong mumurahin lang na cheese. Kahit ano ng klaseng cheese naman, pwede niyong gamitin. So ilalagay ko dito yung kalahati lang ng aking cheese. Hindi ko siya uubusin lahat. Oops, sayang, may natira. Okay, so ngayon haluin lang natin ito. Haluin lang natin mabuti. Okay, ngayon dahil po siya ay ready na, nakahanda na siya, itatabi na natin dahil tayo po ay magbabalot na. Ilalagay na natin siya sa foil. So itatabi ko muna siya dyan. Yan. At meron tayo ditong cheese, hotdog, at itlog. So may cheese tayo dito. Yan, hotdog, at nilagang itlog. Okay, so itatabi ko muna ito dito sa gilid dahil po ako ay magbabalot muna. Yan, usog natin. Ayan, so pahiran lang natin ito ng ating butter. Kung mayroon kayong margarine, ay pwedeng ipahid nyo ay margarine. Butter, ipapahid natin dyan ay butter. Pahid natin sa ating foil. Kukuha lang tayo ng 1 cup. Kakalat natin siya. Kalat-kalat. Yan, ilalagay natin ang ating hotdog. Si hotdog. Yan, ang ating egg. Oops, nabiyak ang ang dilaw. Carry lang yan. At cheese. Maglagay tayo ulit ng cheese para mas masarap. Pero ito guys, optional lang to ha. Kung gusto ninyong lagyan, lagyan nyo. Kung ayaw nyo naglagyan, ay okay lang naman. Optional lang yan. Okay. Roll natin. Pitpitin nyo. Ganyan lang siya. Dahan-dahan lang baka masira yung foil natin. Okay. Then, ulit lang ng ulit. At isasalang na natin siya mamaya sa ating hinihandang pinakulo na steam.
sa ating steamer, sa ating pinakulo doon. Okay, so ngayon ay steam na natin siya dahil tayo ay nakahanda na ng ating tubig. Meron tayong pinainit na tubig sa ating steamer. I-steam natin siya dito dahil ito po ay kumukulo na. Kanina pa ito nakasalang. Yan, lagay natin yan siya dyan. Yan, so i-steam natin yan siya ng mga 45 minutes to 1 hour at makikita natin ang result mamaya or bukas dahil kailangan natin siya ipasok sa ref. After siya maluto, kalamigin muna natin and then ilalagay natin siya sa ating ref. Yan, dyan muna siya sa mahinang apoy. Okay, ngayon, dahil nakagawa na ako ng aking embutido, so ang next ko namang gagawin, so kukuha lang ako dito sa aking nagawang embutido. Haluin muna natin ito. Yan. Kukuha lang ako ng mga 3 cups. Mukhang marami na. Okay, 3 cups ng ating embutido. So, itatabi muna natin ito. So, dito sa aking gagawin, ay lalagyan ko siya ng hotdog. Yung hotdog ko ay nahiwa ko na siyang maliliit. Ayan, yung maliliit na pagkahiwa. Ganyan, pakita ko sa inyo. So, ito ay 2 hotdog. Yan, ilalagay natin dyan yung 2 hotdog na hiniwan natin ng maliliit. Super liit-liit. At meron tayo ditong hotdog na pahaba. Kasi, gagamitin natin siya mamaya. Yan, yung parang panghalo ng spaghetti. Pahaba. Okay, so, itatabi muna natin ito. Haluin muna natin. Okay, haluin. Uy, nalaglag si hotdog. Okay, haluin natin para talagang maghalo ang hotdog. Okay, once na siya nahalo na, itatabi ko muna siya dito at kukuha ko ng llanera. Okay, and then pahiran natin ito ng ating butter. Yan, dito rin sa kabila. Pahiran din natin ng butter. Okay, and then kukuha tayo ng daw ng saging. Ilalagay natin ang ating daw ng saging dito. Oops, mukhang medyo malaki siya. Okay, so ilalagay na natin tong ating daw ng saging dito sa ating llanera. And then papahiran natin siya ulit ng ating butter. At lalagyan natin siya ng ating pineapple slice. Okay, yan, nakabukas na yan. Kukuha lang ako dito. Lagyan natin siya dyan. Yung isa, kalahati lang. Lagyan natin siya dyan. Meron tayo ditong nilagang itlog ulit. Lagyan natin si nilagang itlog dyan. Dito naman sa kabila, ang ating nilagang itlog pa rin. Lagyan natin siya ng carrots. Si carrot. Lagay ako ng carrot na maliit. Yan. At ang ating bell pepper. Lagyan natin yung ating bell pepper para mayroon siyang kulay-kulay. Dito rin sa kabila. Maglagay tayo sa kabila. At lagyan din natin ng raisins ulit. Lagay tayo dyan ng raisins para mas masarap. Para magkulay-kulay siya. Oops, tapan mo natin ito. Para hindi pasukin ng langaw. And then, maglalagay na tayo nito ng ating hinalo kanina na pang-embutido. Yan, lagyan natin yan siya dyan. Huwag lang masyadong idiin. Kalat lang natin. Huwag masyadong madiin. Tama lang. Okay, tatabi ko muna ito. Maglagay din tayo sa taas ng mga nilagay natin sa ilalim kanina. Ayan, meron tayong pineapple at ang ating pasa. Meron tayong bell pepper, red na may green, at si carrot. Okay, so kailangan natin siyang takpan gamit ang ating plastic wrap, ang ating wrap. Dahil baka po ay tumulo ang kanyang pawis. So ngayon ay isasalang na natin siya sa ating steamer. Katulad ng pagsalang natin kanina sa ating embutido. So ayan, ating si embutido. Maglalagay lang tayo ng pangalawang layer. Okay, ayan. At ilalagay ko na ang aking, so lulutuin din natin yan kagaya ng ating embutido ng 45 to 1 hour. Nakalimutan na si mga inday. Yung ating slanting na hotdog. Hindi na siya magkasya. Next time na lang daw siya. Next time na lang ang ating hotdog. Total may hotdog naman siya sa loob. Carry na yun. I-steam natin kagaya ng embutido. Balikan natin after ng 45 minutes to 1 hour. So ayan na, natapos na natin lutuin ng 1 oras. Looks so yummy. Yum, yum, yum. Nakakatakam. Tanggalin lang natin yan dyan. So tutanggalin natin ito. Ayan ang ating embutido. Looks so yummy! Tanggalin natin yung embutido, guys, kasi meron pa akong isasalang. Wow, wow, wow. Yan. Palamigin mo natin siya konti dyan. Siguro palamigin ko siya ng mga 30 minutes. Okay? 30 to 1 hour bago ko siya ilagay sa ref. And then, piprutuhin natin siya tomorrow. Bukas na natin yan lulutuin. Iprito natin. Kung gusto ninyong hindi iprito, ay pwede ninyong kainin ng diretso. Total ay luto na po yan. Yan. So, magsasalang ulit ako. Yan, may nagawa akong 3. Okay. So, ayan. Kung nagustuhan ninyo ang aking pork embutido, ay mag-comment lang po kayo, subscribe to my channel, and like and share. Mga 20%, 15% sa taba. Ito ay meron tayong bell pepper na green. So, i-mix natin ang ating bell pepper na green. Ulitin ko. Oops, may langaw pa.